Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Ang larong boxing ay talagang palakasan, patibayan, at patalinuhan na rin. Pero alam din natin na ang larong ito ay isang malaking negosyo din. Maraming mga ugong-ugong, sabi-sabi na meron daw talagang nangyayaring under the table. Bayaran para lang gumanda ang kanilang boxing record, para magpabango ng pangalan at para na din makakuha ng magandang laban. May binabayarang boxer para magpatalo o tinatawag nila sa Ingles na dive, fixed fight at iba pa. Ang mga ganitong kalakaran ay talagang pinagbabawal ng boxing organization. Pinapaimbestigahan kung may mga kaduda-duda at kung bistado ka ay may mga kaparusahang matatanggap gaya ng pagban o pagkuha ng lisensya para hindi ka na makalaban pa. At ang iba naman ay talagang suwabe ang pagkagawa o pagplano kaya absuelto. Sa video ito pag-usapan at panoorin natin ng mabuti ang ilan sa mga laban, pro at non-pro, na sinasabi ng karamihan na peke daw, peking boxer, peking laban, at kayo na ang humusga base sa mga nakuha kong ebidensya. Pero kung bago ka sa aking munting tahanan, pasuporta naman pre, click mo lang ang subscribe button at notification bell button para lagi kang updated sa mga videos ko. Sa video ito pag-usapan natin ang 8 kaduda-dudang laban. Number 8 sa ating listahan ay ang laban nila ni Darren Taylor at Alex Mack noong 2006 na kung saan sa gitna ng kanilang laban ay biglang bumagsak si Alex Mack kahit walang suntok na tumama. Panoorin ng maigi ang video. The winner in the blue corner, and the new champion, Darren Taylor! At kung nakita ninyo ang championship belt na mukhang piki din, biglang may nahulog na parte ng sinturon. Number 7 sa listahan ay ang laban ni Zhang versus Tate noong 2014 na kung saan pati commentator ay na-shock sa knockout na nangyari. Panoorin ng mabuti ang laban mga pre. Look, quite frankly, there's a lot of pressure for me on Zili. Even though he's not in there with much, he's taking a fighter Tate. He's taking a fight. Are you kidding already? Down goes Tate. They've waved it off. That's a joke. I mean, I was just about to say, he's taking a glass chin. This one has a glass glove. His left glove gets hit. Watch, the first one goes, now that's nothing. Then the other one hits the shoulder. I'm sorry. Tate has a glass shoulder. Maybe we should have some surgeons look at that, some doctors do some x-rays to see if they can get the glass out of that shoulder. Look, punch, clean punch on the shoulder, and down goes Tate. Ika-6 sa listahan ay ang laban ng dalawang knockout artist sa heavyweight division na si Iron Mike Tyson at Sildan noong 1996 na kung saan marami ang pumuna sa resulta dahil sa biglaang pagbagsak ni Sildon na kahit walang kamaong tumama sa kanya. Marami tuloy ang nagsasabi na natakot lang talaga si Sildon na matamaan ng totoong suntok kaya inunahan na niya itong magpatalo na lang via knockout. At sa first round lang ito nangyari. Well, parehas lang din naman ang premyo, magpabugbog ng ilang rounds at magpatalo na lang sa unang round. Kayo, ano sa palagay nyo? Pang-5 sa listahan ay noong 2013 ang laban ni Edwards at Capes na talaga namang walang duda na peke talaga. Ika-4 sa listahan ay ang laban noong 2010 ni Green at Briggs na kung saan maraming nadismaya sa inabangang bakbakan dahil sa questionabling resulta. Sa mga hindi nakakaalam, si Danny Green ay isang Australian Pro Boxer World Champion, dating WBC Super Middleweight, IBO Cruiserweight at WBA Light Heavyweight, dating Olympian, at siya lang naman ang boxer na tumalo kay Roy Jones Jr. sa loob lang ng first round via TKO. Samantalang ang kalaban niya na si Paul Briggs ay isang magaling din na boxer. Naging Australian IBF Light Heavyweight Champion at naging number 1 Light Heavyweight World Contender din. Pero sa laban nila noong 2010 para sa bakanting IBO Cruiserweight title ay naging usap-usapan ng lahat ang resulta dahil sa pagbagsak ni Paul Briggs sa loob lang ng 30 seconds sa unang round.
Maraming nagsasabi na isa itong one-punch fixed fight, pero itinanggi ito ni Danny Green. Iginiit niyang lehitimo ang knockout. Talagang tinamaan niya si Paul Briggs dahilan ng pagbagsak nito sa lona. At bago din kasi ang laban, ay 13 taong na mahinga itong si Paul Briggs sa boxing at wala man daw itong ginawang tune-up para sa kaniyang comeback fight. Sa ginawang investigasyon ay pinagmulta si Paul Briggs ng $75,000 at kinansila ang kaniyang registration bilang boxer sa Western dahil tinuloy daw niya ang laban kahit dineklarang unfit sa bakbakan. Number 3 sa listahan ay ang exhibition fight ng sikat na aktor at dating pro boxer din na si Mickey Rourke kontra sa isang pro boxer din na si Elliot Seymour na ginanap sa Moscow, Russia noong 2014. Bago naging artista itong si Mickey Rourke ay naging pro boxer muna ito at may undefeated record na 6 wins at 5 KOs. Habang itong si Elliot ay may pro boxing record na 1 win at 9 losses. Maraming pumuna sa resulta. Kahit exhibition fight daw ito ay talagang makikitang peke daw talaga ang laban. Sa laban na to, 62 years old na si Mickey Rourke habang 29 naman si Elliot. Nakakapagtaka daw tinalo ng 62 years old ang 29 years old lang at via second round knockout pa. Показалось, слегка открытой перчаткой был нанесен удар. Теперь Еще один печени. И по А вот пятой это вот, точке. да, по спине бить нельзя. Особенно после команды стоп. Itinanggi naman ng kampo ni Mickey Rourke na fix ang laban, pero sa isang interview ng isang sikat na website na TMZ ay inamin ni Elliot na binayaran nga siya para magpatalo sa pamamagitan ng body shot sa second round sa halagang $15,000 at dinipinsahan naman niya si Mickey Rourke na wala daw talagang itong alam sa nasabing bayaran. Plano lang daw ito ng kampo ni Mickey Rourke. Kayo na ang humusga mga pre. Number 2 sa listahan ay ang laban ni undefeated Floyd Mayweather versus undefeated kickboxer ng Japan na si Tenshin Nasukawa noong 2018 sa 3 rounds exhibition fight na under sa boxing rules. Ibig sabihin, bawal gumamit ng sipa ang batang Japanese. May malinis na record si Floyd Mayweather na 50 wins at may malinis na kartada din itong Hapon bilang professional kickboxer na 32 wins. Maraming nadismaya at nagduda sa naging resulta. Tinapos lang ang laban sa loob ng first round at 3 beses pang ni-knockdown ni Floyd Mayweather ang batang Hapon. By Nasukawa now. Mayweather just comes in and throws his own body shot. Beautiful right hand dropping his possibly can, and Mayweather drops him again. The speed of Money Mayweather. Nasukawa's having an extreme in his corner. Has thrown in the towel. This fight hasn't even gone. Maraming nagsabing fixed fight daw ito dahil sa estilo at forma ng pagkatumba ni Nasukawa sa ikatlong pagkakataon. Marami ang nagduda pero mas marami ang nainggit sa premium nakuha ni Floyd Mayweather. $9 million lang naman at tinapos lang ito sa loob ng 2 minuto sa unang round. I'm jealous. I'm very jealous. Base sa komento ng mga pro boxer ay mahirap daw sabihing fixed fight ito. Isang malaking negosyo lang daw ang laban at kitang-kita naman na dihado talaga ang batang Hapon dahil sa mas maliit ito kumpara kay Floyd Mayweather. At ang sinasabi nilang awkward na pagka-knockdown sa ikatlong pagkakataon sa loob ng first round ay may mga ganyang knockdown naman daw na mangyayari. At isa sa magpapatunay nito ay ang legendary coach na si Coach Freddie Roach. So that's the one that people are like, that's a weird knockdown. You know what though, the thing is that his legs were out of control, and I know that happens when you get hit sometimes, so I don't think he can do that by accident. I think I've had that feeling before. So what'd you think? Impressive. I mean, it was good to see him back on TV. You know, the thing is, Kita niyo sa laban ni Quick comment, please. Ano, maganda What do po. you think? Ano ba? Small guy. Yeah. Una sa listahan ay ang walang tanong-tanong pa dahil sa napakahalatang peke talaga, peking laban, peking muscles at marahil peking boxing record din. Ito si Jorge Kawagi na lumaban din dito sa Pilipinas noong 2015. May undefeated at perfect pro record na 12 wins at 12 knockout. Pero marami ang nagsasabi na piki lahat ang nakalaban niya dito. 37 anyos na nagpro sa boxing. Sinabi din niya, sa amateur boxing record niya ay may undefeated record siya na 43 wins at 38 dito via knockout. Pero hindi ito kinumpirma ng boxing organization dahil sa kakulangan ng impormasyon.
Sa Mexico, isang negosyante itong si Kawagi, corporate director ng isang newspaper na La Cronica, nagtapos ng degree at may 2 major. Una ay ang major in law sa isang prestihiyosong eskwelahan sa National Mexican University. Pangalawa ay ang major in business administration sa Ibero-American University. Nauugnay din siya sa showbiz at active sa politics. Sa labang ginawa niya dito sa Pilipinas ay naging pulutan ng katatawanan dahil sa napakahalatang peking muscles nito. Parang slow-mo ang naging kamao ni Kawagi. At ang napakahalatang peking laban na ito ay pinaniniwalaan ng karamihan, lalo ng mga Mexican, na ginawa lang daw ito para sa ikabubuti ng political career ni Kawagi. Sabay nating panoorin ang ilan sa mga highlights ng kanilang maaksyong nakakatawang bakbakan. Please welcome Ramon Alejandro Olivas. Pounds. His record 13 wins, all wins coming by way of knockout. A national champion and a Latino American champion, an international champion for CMB del Ciudad de Mexico and Mexico. Please welcome Jorge Kawagi. Touch lang. Okay, go back to your corner. And here we go. Alam mo, natatakot ako kay referee Libres, baka maipit siya doon sa... Yan, yung dalawang malaki. Oo. Paano mo kaya pagbe-break ito dalawang ito? Pero this is very interesting, to be honest with you. This guy, Kawagi. Medyo awkward, ano? Yeah, he has not fought for 10 years. Oh, one punch. Left. Maniwala ka. Maniwala ka. Ati Logan, si Olivas. A short left. Short left. Nacho Beristain said, Kawagi is a fraud. Pero awkward sumuntok. Elbow na tumatawa. Ayun. Ito na, sunod-sunod na. The crowd. Ay, naku. Throws punches in slow motion. At medyo napaka-awkward niya, no? Awkward niya. But he's a lawyer. He's a law graduate. Law graduate. At tinigil na ni Jorge Kawagi recording a first round demolition. Ang inyong reaksyon, komento at suggestion ay welcome na welcome sa baba mga pre. Mag-iwan naman ng like kung nagustuhan ninyo ang video. Suporta na rin sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood mga pre. Amping.